Matapos nitong makapagsalita, mabilisan din naman nilang tinalikuran ang lalaki nang walang kahit na anong awang ipinapakita. Nang makalayo na sila sa bahay nito, dali-dali naman nilang binagtas ang daan patungong dinagat. Inaasahan nila noong aabutin pa sila ng 3 araw bago marating ang pangalawang sapa na siya namang hangganan ng lugar na kanilang pupuntahan. Panatag naman noon ang kanilang sarili kahit malayo ang kanilang pupuntahan, gawa ng kompleto sila sa gamit at mga pagkain. Di rin naman sila nakakaramdam ng kahit na anong pagod sa kanilang katawan dahil sa bisa ng mutya na kanilang tinatangan. Makalipas ang 1 araw, patuloy pa rin nilang binabagtas ang puso ng gubat. At puro mga galang hayop ang kanilang nakikita sa lugar na halos ang iilan sa mga ito ay kanilang pinapatay para kainin. Kahit wala silang nakikitang tao sa lugar na yon, kampante naman sila kahit papaano, gawa ng nahasa na ang kanilang mga katawan kung papaano mabuhay sa kahit na anong pinakamahirap na sitwasyon. Hindi rin sila mapili sa mga pagkain, basta wala itong dalang lason o sakit. Ayon nga kay Emilio, na sa loob ng ilang araw nilang paglalakbay sa lugar, nakakain na sila ng mga buhay na palaka at mga galang daga. Kumakain din sila ng mga itlog ng ibon nang sa gayoy hindi sila madaling magutom. Habang papalapit sila sa pangalawang sapang kanilang daraanan, napansin nilang may iilan ng mga mangangaingin na nagsusunog ng mga kahoy sa paligid. Dala ng kuryosidad nila Emilio kung saang lugar na sila nadapo, ninais nilang lumapit sa isa sa mga ito para magtanong. Ginoo, maaari bang malaman kung malapit na kami sa pangalawang sapa patungong dinagat? Mahinahong tanong ni Emilio sa mga ngaingin. Nakaw, malayo-layo pa kayo. Siguro 1.5 araw pa na paglalakbay. Mararating nyo na ang lugar na yon. Diretsuhin nyo lang ho ito. Hindi naman kayo dyan maliligaw. Tsaka, paalala ko lang sa inyong dalawa ha. Kapag nakakita kayo ng bahay sa gubat, kung maaari sana layuan ninyo. Huwag nyo na lang din istorbohin. Para na rin yun sa sarili ninyong kaligtasan. Sagot naman ng mga ngaingin. Matapos itong marinig nila Emilio, labis-labis naman ang kanilang pasasalamat doon dahil kahit papaano'y nagawa nitong sagutin ang kanilang mga simpleng katanungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, kitang-kita nila Emilio ang pinsalang dulot sa kalikasan dahil sa pangingialam ng tao. Bagaman ordinaryo lang ang ganoong pangyayari, hindi pa rin nila maiwasang mag-alala sa kadahilanang mas triple ang bagsik kapag ang kalikasan mismo ang nagalit. Kinahapunan, habang binabaybay nila ang mapunong daan, meron silang nakitang 2 batang naglalaro sa talahiban. Katabi nito ang isang lalaking nakaupo sa nabubulok na kahoy kung saan nakatitig lamang ito sa malayo. Pagramdam ng lalaking malapit na sila Emilio, bigla naman itong tumayo at walang pagdadalawang isip na humarap sa kanilang kinaroroonan. Sinabihan sila nitong bawal dumaan sa lugar na yon, gawa ng meron doong pastulan ng baka na maaaring mabulabog kung sakali mang merong dumaan doong hindi kilalang tao. Dahil sa sinabi ng lalaking yon, bigla namang nagtaka sila Emilio sa kadahilanang ang inaakala nila malayo pa sila sa baryong kanilang huling daraanan sa lugar. Hindi rin nila noon nakukuha sa magandang pakiusap ang lalaking yon sa kadahilanang ang ipinapakita nitong ugali sa kanila ay para ba silang mga hayop na naligaw lamang doon. Nang hindi na maatim ni Emilio ang pagtrato sa kanila ng lalaki, dali-dali naman niya itong nilapitan at kinuwelyuhan. Ano bang pinagmamalaki mo? Bakit ka ganyan makipag-usap sa amin? Ha? Tanong ni Emilio sa lalaki. Nang marinig naman ito ng nilalang,
Bigla naman itong tumawa habang patuloy na nagpupumiglas mula sa pagkakahawak ni Emilio. Pagsilay ni Upal sa mga kaganapan, agad naman niyang pinakalma ang kanyang kapatid nang sa gayoy hindi na lumala pa ang sitwasyon. Nang medyo magkadistansya na sila ng lalaking yon, bigla namang uminit ang mutya ni Upal na para bang merong nagmamasid sa kanilang nilalang sa paligid. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't agad nilang inikot ang kanilang mga paningin upang makita ang iba pang kasama ng lalaki kung meron man. Anong tinitingin-tingin nyo dyan? Umalis na kayo bago pa mag-init ang ulo ko sa inyo. Wika ng lalaki habang patuloy silang pinagmamasdan. Matapos marinig nila Emilio ang sinabi nito, doon na dahan-dahang nandilim ang kanyang paningin, gawa ng hindi na niya kayang masikmura pa ang ginagawa sa kanila ng lalaki. Kahit unang beses pa lamang niya itong nakita, para bang may kung anong galit na siya doong nararamdaman. Sa pagbunot ni Emilio ng kanyang lagaraw, kitang-kita nila ang labis na pagkagulat ng lalaki na para bang hindi ito makapaniwala sa sandatang tanga ni Emilio. Nang tuluyan na niya itong maialis sa sisidlan, muli na naman siyang pinigilan ng kanyang kapatid sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang kamay at balikat. Kuya, alam ko namang aswang yan. Pero huminahon ka muna. Malay mo, may mga kasama pa yang nagmamasid dito na hindi natin nararamdaman. Bulong ni Upal sa kanyang kapatid. Bitawan mo ako, Upal. Hindi ko mapapatawad ang pangbabastos na ginagawa niya sa atin. Sino siya para pagsabihan tayo ng kung ano-ano? Kilala niya ba tayo? Galit na sagot naman ni Emilio. Nang marinig ni Upal ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi bitawan ng kanyang nakatatandang kapatid. Kilala niya kasi ang ugali nito, na kapag mag-umpisang magalit, walang sino man ang makakapigil. Maya-maya pa, doon na dahan-dahang naglakad si Emilio papalapit sa lalaki habang patuloy na ikinukumpas sa ere ang kanyang sandata. Alam mo, Ginoo, matagal ko nang hindi napapatalim ang lagaraw ko. Maaari bang gamitin ko na muna ang katawan mo para lang paghasaan ko nito? Wika ni Emilio sa lalaki. Nababaliw ka na ba? Ano akala mo sa katawan ko, hasaan ng armas? Mag-isip ka, Totoy. Baka hindi mo kilala ang binabangga mo. Sagot naman ng lalaki matapos nitong marinig ang kanyang sinabi. Dahil sa katagang binitawan nito, kung kaya't hindi na napigilan ni Emilio ang galit na kanyang nararamdaman. Walang sabi-sabi, mabilisan niyang sinugod ang lalaki at tinaga ng napakaraming beses sa buong katawan nito. Halos kitang-kita ni Upal ang pagbaon nito, gawa ng hindi naman madaling pumurol ang kanilang mga lagaraw kahit hindi yon nahasa ng ilang araw. Dahil sa ginawa noon ni Emilio, kung kaya't nagsipulasan ang mga batang kasama ng lalaking yon patungo sa looban ng gubat. Nang ang lalaki na lamang ang natitira sa kanyang harapan, walang pagdadalawang isip niya itong pinatakbo habang patuloy na tinatadyakan. Sige na, tumakbo ka na! Humingi ka na ng tulong sa mga kasama mo. Sabihin mo, nandito na ang naniningil ng kanilang mga kasalanang ginawa sa mundo. Wika ni Emilio habang patuloy na pinagtatatadyakan ng katawan ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na itong nagawa kundi ang kumaripas ng takbo habang patuloy na sumisigaw. Sila Emilio naman noon, ninais na sundan ng nilalang na parabang hindi nakakaramdam ng takot sa mga nilalang na kanilang makakalaban. Maya-maya pa, doon bumungad sa kanila ang napakalapad na pastuhan ng baka kung saan maraming tao ang kumukuha ng gatas sa mga ito. Pagsilay ng mga manggagawang abala sa lugar sa pagpasok nila Emilio, bigla naman itong nagsitayo at patuloy na nagmasid sa kanilang ginagawa. Binitawan na din ng mga ito ang kanilang mga dalang sisidla ng gatas na parabang wala silang pakialam sa bagay na yon.
Nang makalapit na sa mga manggagawa ang lalaking kanyang pinagtataga, dali-dali naman yung humingi ng tulong sa lahat ng taong naroroon. Pagkarinig ng mga ito sa sinabi ng kanilang kasama, agad naman yung nagsibulungan sa bawat isa. Nang makita nila Emilio ang ginagawa ng mga ito, nanatili lang naman silang nakatayo habang patuloy na hinihintay ang mga susunod na pangyayari. Ginoo, maaari bang makumpirma sa inyo kung totoong sinasabi ng kasama ko? Wag ho kayong matakot. Tahimik ho kaming naninirahan sa lugar na ito. Sigurado akong alam kong may kakaiba kaming mga dugo. Pero sana wag niyo namang ipangibabaw sa amin ang inyong mga galit. Resolbahin natin ito sa mapayapang pakikipag-usap para hindi na dumanak ang dugo sa ating mga hanay. Mahinahong wika ng isang lalaki paglapit nito sa kanila. Matapos marinig ni Emilio ang sinabi nito, agad naman siyang napatingin dito habang sumasagot ng, "Huwag niyo nang subukang resolbahin ang ating problema sa mapayapang paraan. Walang magbabago. Hindi malilihis ang aming mga paniniwala at plano." Nang marinig ni Upalang sinabi ng kanyang kapatid, agad naman niyang hinawakan ng bahagya ang kanyang lagaraw upang mapaghandaan ang mga susunod na kaganapan. Pagkarinig naman ng lalaki sa sinabi ni Emilio, sinabihan siya nitong makipag-usap sa kanilang pinuno nang sa gayoy mabigyan sila ng pagkakataon para makapagpaliwanag. Dahil sa sinabi nito, agad namang sumang-ayon si Emilio sa nais nito. Kung kaya't agad din naman nilang binagtas ang daan patungo sa pinagpupugaran ng mga aswang. Habang naglalakad silang magkapatid, ramdam na ramdam nila ang pagsunod ng mga manggagawa na parabang nais ding makiusyoso ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa likurang bahagi ng pastuhan ng baka kung saan meron ang iilang mga bahay na halos magmistulan ng isang komunidad dahil sa dami. Pinagmasdan lang naman ito nila Emilio at doon nasipat nila ang iilang supling ng mga aswang na bagong yanggaw pa lamang. "Wala ba kayong puso para sa inyong mga anak? Bakit nyo sila niyayanggaw sa murang edad? Gayong mas masarap mabuhay ng normal sa mundong ito." Wika ni Emilio sa lalaki habang pinagmamasdan ng paligid. "Pasensya na, Ginoo, pero ang isang katulad mo, kailan may hindi mauunawaan ang aming mga paniniwala. Mahirap magpaliwanag, lalo pa kung sarado ang puso at pag-iisip ng taong iniisip naming nakikinig." Pilosopong sagot sa kanya ng lalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pansamantala naman sila noong naantala nang masipat nila ang isang matanda na kalalabas pa lamang ng bahay. Humihit-hit yon ng tabako at panayang pagmasid sa buong paligid. Nang makalapit na sila Emilio sa kinaroroonan nito, agad namang inilahad ng lalaki ang tungkol sa kanilang pakay sa matanda. Maya-maya pa, bigla naman sila nitong tinitigan habang dahan-dahang ngumingisi. Hinayaan lang naman ito nila Emilio sa kadahilanang naghihintay sila ng kasagutan sa mga ito. Habang abala sila sa kanilang pag-uusap, doon itinalakay sa kanila ng matanda na hindi sila ang uri ng mga aswang na masasama. Mariin din itong ipinaunawa kay Emilio na matagal na nilang tinalikuran ang kanilang mga gawain dahil sa nais nilang magbago at maging mabuti. Inilahad din sa kanila noon ng matanda kung sino-sino na ang kanilang mga kalahing pinaslang para lamang maipagpatuloy ang kanilang bagong paniniwala. Ayon pa sa matanda na, magmula noong umalis sila sa kanilang dating tinitirhan, ni minsan sa buong buhay nila, hindi na sila tumikim pa ng karne ng tao. Ang kanilang ginagawa noon para maibsan ang kanilang pagkagutom sa laman ay ang uminom ng gatas ng baka na binuhusan ng napakaraming tain ng manok. Sa pamamagitan ng inuming yon, kaya nilang makaligtas ng isang buwan ng hindi tumitikim ng kahit na anong laman ng tao.
Matapos itong marinig ni Emilio, tila ba dahan-dahan na siyang kumakalma dahil nararamdaman na niya na totoo ang sinasabi ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, muli yung tumitig sa kanila at kasabay nito ang pagkuha nito ng isang kampit at walang pagdadalawang isip na itinarak sa kanyang katawan. Bagaman may kahabaan ang kampit na yon, hindi ito ininda ng matanda para lamang mapatunayan niya ang kanilang hangarin sa dalawang antingero. Dahil sa nasilayan noon nila Emilio, sinabihan nila noon ang matanda na itigil na ang ginagawa nito. Kuya, sigurado ka bang hindi mo sila papaslangin? Baka nakakalimutan mo yung mga bagay na pinagsumpaan natin sa harap ng ating mga magulang. Bulong ni Upal sa kanyang kapatid. Huwag ka mag-alala, Upal. Wala akong nakakalimutan. Pero kung totoo nga ang sinasabi ng mga ito, sino ba naman tayo para pumatay ng kapwa nating nilalang na nasa parehas na hanay? Hayaan natin silang bigyan ng pagkakataon para mapatunayan ang kanilang mga sarili. Sagot naman ni Emilio. Matapos nilang mag-usap, sinabihan naman ni Emilio ang matanda na patunayan ang kanyang mga sinasabi sa lahat ng uri at aspeto. Nais din noong masipat ni Emilio na papatay sila ng kanilang mga kauri upang mapatunayan ang kanilang mga salaysay na binitawan. Dagdag pa ni Emilio na kung totoo talaga ang kanilang mga sinabi, kinakailangan nilang isuko sa kanilang dalawa ang lahat ng kanilang mga libretang dinadala. Nais din noong malaman ni Emilio ang kanilang mga kahinaan nang sa gayoy kapag dumating man ang puntong magkakatrayduran, alam na nila ang kanilang gagawin. Nang marinig naman ng nilalang ang naging pahayag ni Emilio, halos ilang minuto din yung natigilan sa kanyang kinatatayuan. Mahigpit akong mag-utos, Manong. Siguraduhin mong magagawa niyong lahat ng yan para hindi tayo magkagulo. Tandaan ninyo, unang beses ko itong magtiwala sa mga katulad ninyo, kaya wag na wag niyo akong bibiguin. Sumpaan sa mga magulang namin ang nakataya rito. Dagdag pa ni Emilio. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang bumalik sa kubo ang matanda kasama ang iilan sa kanyang mga pinagkakatiwalaang tauhan. Naiwan naman sa labas ng bakuran ng magkapatid upang magmasid sa paligid. Kinahapunan, doon na lumabas ang pangkat ng matanda na kung saan halos hindi na makilala ang totoong pagkatao ng mga ito. Maya-maya pa, bigla naman itong nagsipulasan sa buong paligid upang maghanap ng mga nilalang na nasa hanay ng kanilang uri. Kahit napakahirap para sa matanda na gawin ang bagay na yon, wala siyang magagawa dahil sa yun lamang ang kanilang paraan para makuha ang tiwala nila Emilio. Kinagabihan, nananatiling hindi pa rin nakakabalik ang mga aswang. Matyaga namang naghintay sila Emilio para naman kahit papaano'y magawa nilang malaman kung totoo ang lahat ng sinabi nito. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa isang masukal na daan nang makarinig sila ng mga taong nagsisitakbuhan sa lugar na yon. Halos kisap mata lamang ang naging pagitan nang biglang bumungad sa kanila ang pangkat ng matanda, dala-dala ang iba't ibang uri ng mga aswang. Paglapit ng matanda sa kanila, agad namang napansin ni Emilio sa anyo nito na halos may hawig yon sa isang ibon. Hindi na lamang niya ito gaanong pinansin, gawa ng hindi naman umaalingasaw ang baho nito sa katawan. Ayon pa kay Emilio, na kapag ang isang aswang ay wala pang baho sa katawan nito, maaaring hindi pa yon nakakatikim ng laman ng tao. Nasa paniniwala kasi noon nila Emilio na kapag kinain ang kalamnan o kahit anumang parte ng katawan ng tao, buhay man o patay, magkakaroon ng kumain ito ng isang karamdaman na hindi kailanman malulunasan. Sapagkat ang pagkain ng kahit na anong parte ng tao, kinikilala bilang isang lason o kasumpa-sumpang gawain.
Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Emilio sa mga nilalang, agad namang napansin nilang dalawa ang hindi pangkaraniwang dala ng matanda at iba pa nitong mga kasama. Kung titingnan kasi ng maigi ang mga aswang na pinatay nila, tila ba hindi man lang yun nagtamo ng kahit na anong pinsala sa buong katawan nito. Dahil sa kanilang mga nakita, hindi nila maiwasang magduda, gawa ng sa alam nila sa kanilang mga sarili na mapanlin lang ang mga ganoong uri ng nilalang. Maya-maya pa, bahagya namang umatras sila Emilio nang sa gayoy magkaroon ng sapat na distansya ang mga ito. Habang pinagmamasdan nila ang mga nilalang, napapansin naman nilang hindi na yon kumikibo at nananatiling tulala na lamang sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa mga pangyayari, wala na silang pagpipilian kung hindi ang ihanda ang kanilang mga sarili sa susunod na kaganapan. Nang akmang bubunutin na ng dalawa ang kanilang mga lagaraw, bigla naman sila noong natigilan ng magwika ang matanda ng, Pasensya na kayo mga iho, kung pinaghintay pa namin kayo ng matagal. Pero huwag kayong mag-alala, sulit na sulit ang inyong paghihintay dito sa amin. Masaya kaming meron na naman kaming mga antingerong magiging pataba sa lupa ng aming mga pananim. Nang marinig ni Emilio ang sinabi nito, agad naman niyang binunot ang kanyang lagaraw at dali-daling hinawakan ang kanyang mutya ng saging. Sa pag-usal niya noon ng sabulag sa kanyang katawan, mabilisan naman niyang sinugod ang matanda at kasabay nito ang buong lakas niyang pag-unday ng saksak sa dibdib nito. Pagtagos ng kanyang lagaraw sa katawan ng nilalang, halos ilang segundo ding natigilan ang iilang mga kasama nito dahil sa labis na pagkagulat. Maya-maya pa, bigla namang binunot ni Emilio ang kanyang sandata habang sumasagot ng, Pasensya ka na tatang, pero mukhang ikaw atang mauunang magiging pataba sa ating dalawa. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang humandusay sa lupa ang matanda habang dahan-dahang nawawala ng buhay. Nang masipat yon ng mga kasama nito, buong puwersa naman nilang sinunggaban si Emilio, subalit sa kasamaang palad ay nagawa silang masangga lahat ni Upal. Halos hindi makapaniwala ang lahat ng aswang na naroon, gawa ng hindi pangkaraniwan ang ipinamalas na abilidad ng magkapatid. Maya-maya pa, bigla namang napasigaw si Emilio kay Upal nang masipat niyang mabilisang bumangon ang mga aswang na tanga ng matanda na nagpapanggap lang palang patay. Pag-unday nito ng saksak sa tagiliran ni Upal, nakaramdam naman ng labis na pagkabahala si Emilio, gawa ng kitang-kita ng kanyang mga mata ang pagtarak nito. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nabawi ang kanyang pag-aalala nang masipat niyang hindi lubusang nakatagos ang pag-atake nito sa kabal na tanga ni Upal. Marami pa kayong kakaining karne para masugatan niyo ang aking katawan. Wika ni Upal sa nilalang habang paulit-ulit niya itong tinatadyakan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, dali-dali namang sumugod si Emilio para tulungan ang kanyang kapatid. Paglapit niya sa mga ito, agad naman niyang winasiwas ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang paghawak niya sa iilang mga aswang na siya namang mabilisan niyang ibinalibag sa lupa habang patuloy na tinatadyakan. Nang hindi pa siya nakukontento sa kanyang mga ginagawa, naisipan niyang itago ang kanyang sandata upang makipagsuntukan sa mga ito. Pagsilay ni Emilio sa isang nilalang na papasugod sa kanyang kinaroroonan, agad naman niya itong inundayan ng suntok sa tagiliran at kasabay nito ang kanyang mabilisang paghawak sa ulo upang maibalibag yon sa lupa. Nang maisagawa na ni Emilio ang kanyang plano, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang walang habas niyang pagtaga sa balikat ng nilalang.
Pagsilay ng 3 aswang na dinala ng iilan sa pinagkakatiwalaang tauhan ng matanda, agad naman yung tumayo at walang habas na sinugod si Emilio. Dahil sa ginawa ng mga ito, kung kaya't napilitan naman siya noong mag-usal ng mga buhay na salita upang mas lalo pang palawigin ang kapangyarihan ng kanyang sandata. Bago pa man makalapit sa kanya ang mga nilalang, halos magkagutay-gutay na ang katawan ng mga ito dahil sa pinsala nilang natamo. Pagbalik ni Emilio ng kanyang lagaraw sa sisidlan, bigla namang nagsiiyakan ang mga nilalang dahil sa pinsalang natamo ng kanilang mga katawan. Okay, dito sa episode na to, hindi ko alam kung pag-iisipan ko ba ng masama si Upal o tama lang na meron siyang ganong instinct kasi nga alam nila talaga na hindi mapagkakatiwalaan yung mga aswang eh. Pero kasi, yung hininging deal ni Emilio dun sa pinuno ng mga aswang, napakahirap naman yun. Kailangan mo pang pumatay ng kapwa mo para patunayan na totoo yung mga sinasabi ninyo. Siyempre, di ba parang hindi na nga sila ganong karami tapos papatay pa siya. Eh paano kung yung tao na yun mahal na mahal dun sa lugar nila? Di syempre, marami magagalit dun sa pinuno ng mga aswang, di ba? Kaya medyo mixed yung pakiramdam ko sa episode na to. Hindi ko alam kung parang demonyong nagsusulsul si Upal o tama lang yung ginawa niya o tama lang rin na ginawa ng mga aswang na hindi sila pumatay ng kapwa nila para ipagtanggol yung lahi nila. Kayo, di ko alam, di ko masabi. Pero sunod kagad natin yung 18 para malaman natin kung ano yung mga susunod na mangyayari. Yun lang. Salamat.